Hello mga kamukbangers! Welcome back to another mukbang na naman po. This is Jug Mukbang Vlogs. Mukhang busog pero laging gutom. Ayan po mga kamukbangers. Ayan po, medyo hindi nyo po ako nakikita kasi natatabunan po ng longganisa natin mga kamukbangers. So ayan po mga kamukbangers, before po tayo mag-start mga kamukbangers, malalangin po muna tayo. So yun po mga kamukbangers, tapos na po tayo manalangin sa mga bata at matatanda po na sabay po sa akin sa buong oras na ito. Huwag po natin kakalimutan, maghugas ng kamay at bago kumain. So yun po mga kamukbangers, introduce ko po sa inyo ang kakainin po natin ngayon. Meron po tayong linguiça mga kamukbangers at meron din po tayong dalawang itlog at meron din po tayong salad po siya mga kamukbangers, yung talong at saka okra po siya mga kamukbangers. So yan po mga kamukbangers, it's time to mukbang na po tayo mga kamukbangers. Ayusin ko lang po ito, ang aking mga alagad. So yan po mga kamukbangers. Yan, lagay ko na lang siya dito mga kamukbangers. Yan. Sarap. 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 Ito po yung tinatawag na linguiça dito sa kanila mga kamukbangers. Mahaba. Sarap. Tama lang sa ang alat. Tama lang. Sarap. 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 Sarap.
The best. Nữa. Sarap. Sarap ng gusa. Diba?
So yun po mga kamukbangers, salamat po ulit sa muling panonood nyo po sa aking pagmukbang sa oras ito mga kamukbangers. At shout out din po mga kamukbangers sa lahat po mga nanonood at nag-subscribes. At sa lahat po na mga sumusubaybay po mga kamukbangers, maraming salamat po sa inyo. Shout out po sa inyo mga kamukbangers. Ayun po maraming salamat po. And sa susunod po na pagmukbang ulit mga kamukbangers, yan po. And God bless you po.